'Cause I believe that destiny is out of our control, and you'll never leave until you love it all, your heart and soul. 3! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. That's another day. It's a special when someone's Another day, another surprise with a JFS tagline, giving you the quality services that you all deserve mula noon hanggang ngayon. What's up mga ka-JFS? It's 2024 and this is our first surprise of the year. Kasama ang inyong lovely surprise ambassadress, Ate Donna. At ngayong araw na ito, masaya po kami na mga taga-JFS dahil ang surprise sender po natin ay 3 times repeating client. Siya po si Sir Raiko, all the way from Canada, at wala na siyang ibang gustong pasayahin pa at paligayahin kundi ang mahal niya, special someone niya na si Ma'am Janice na nagsa-celebrate ng kanyang birthday today. So 3 beses na po natin siyang sinurpresa. First is Valentine's Day, next is birthday, and ngayon naman ay birthday ulit ni Ma'am Janice. Thank you so much for always trusting JFS Petals and Services. Kaya po kayo na mga gustong magpa-surpresa sa kanilang mga mahal sa buhay at gawing extraordinary ang gifts, ay wag na po kayong magdalawang isip na mag-message sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel at JFS Petals and Services. And don't forget to hit the like and follow and subscribe buttons para updated po tayo sa aming mga cart rank surprise videos. Ano pa nga bang inaantay natin? Excited na ako dahil ito ang ating unang sorpresa. Let's go everybody! Let's say it's surprise time! Bahay nila, tapos nagtataob. Tao po! Tao po! Mamamas ko po! Ma'am, pabukas daw, ma'am. Happy birthday. Magkailang pinakamadali. Nagkarol. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Everybody sing happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happiest birthday, Ma'am Janice! Kami po ulit ang JFS team, and because it's your special day, we want to make you feel special by giving you our Harana songs requested coming from the heart of your special someone, Sir Raiko. Feel the song, Madam. Halika dito, Kuya Gap. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. Got my head spinning, no kidding, I can't bring you down. What's going on in a beautiful mind? Out of your majesty, Missouri rhyme. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright.
My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me. Oh, and you give me all of you. Oh, give me all of you. Oh, cards on the table, we're both showing hearts, risking it all though it's hard. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, Ma'am Janice, we have one more song for you. This song is for Sir Raiko to say that araw-araw ay mahal ka po niya kahit nasa malayo siya. Sana all. Sana all. I don't know, but I believe that some things are meant to be, that you'll make a better me. Every day I love you. I never thought the dreams came true, but you show me that they do. You know that I learn something new. Every day I love you. 'Cause I believe that destiny is out of our control, and you'll never leave until you love it all, your heart and soul. It's a touch when I feel bad, it's a smile when I get mad. All the little things I am, every day I love you. Happy birthday to our super duper beautiful and super duper haba ng hair birthday celebrator, Ma'am Janice. Palakpakan naman tayo dyan, mga kaibigan. And wait, there's more. Kung akala mo dyan na natatapos ang surprise namin sa'yo, gusto po namin kayong imbitahan doon sa aming car trunk setup para sa pasabog ngayong araw na to. Let's go, madam! May sasabog na naman. May sasabog na naman! Okay, so pwede po ba ako sa mga friends ni madam na magaganda? Magpa-assist po na. Dala-dala. Dito po sa ilalim. Okay. Eto na tayo, ma'am. So, mga ka-JFS, pangatlo na po itong surprise. Diba? Dito ka, ma'am.
Nung una is Valentine's Day. The second time is yung birthday mo last year. Naaalala niyo po ba ako, ma'am? Yeah. Kamusta po kayo? Parang mas lalo kang gumanda ngayon, mama. Tapos, pangatlo na ito ngayon, birthday naman ng ating suki sa JFS Petals and Services na si Ma'am Janice. At dahil dyan, eto pa ang sorpresang hatid galing sa iyong special someone na si Sir Raiko. Everybody, let's count. 1. Wait. Teka lang. Ano yan? Teka lang at hindi ko nabubuksan. House unlock daw yan. Akala ko sasakyan na. Charis. Okay. 1, 2, 3! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tingnan mo na, ma'am, ang laman ng ating car trunk setup. Lahat to ay para sa'yo. O, diba? Andyan pa mga pictures, no? Ng iyong special someone. Happy birthday to you. Thank you so much, guys. You are very supportive naman talaga sa pagkanta. Okay, ma'am. So, ngayong araw na to, talagang pinaghandaan po ito ni Sir Raiko at gusto niyang kumpletuhin itong special day mo. Kaya naman meron ditong mix kakanin, may 2 boxes of pizza. Of course, we have the 24 pieces chocolates from Ferrero. Yes! Ano pa ba? Isang bucket of chicken! Palakpakan naman tayo dyan, guys! And of course, ilang feet itong ating teddy bear. Siyempre, namimiss mo si Sir Raiko kapag malamig ang gabi, kapag sad ka. Kaya naman, meron siyang ipinabigay sa amin na magiging kayakap mo kapag namimiss mo siya. Ilang feet nga ito? Oh, 5 feet! Teddy bear. Yes, and of course, meron pa ditong message galing sa iyong surprise sender. Okay? So, katahimikan lamang tayo, mga kaibigan. To a woman who show me unconditional love. Be, grabe. Parang kailan lang yung last car trunk surprise ko sa birthday mo, ngayon magbe-birthday ka ulit. 2 times ko na miss tong special event na to sa buhay mo, but hoping and praying na ito na ang last birthday mo na hindi tayo magkasama. Salamat, cause you proved to me that LDR relationship do exist. As long as na may trust, respect, understanding at kontento ka sa partner mo, walang hiwalayan na mangyayari. Years man tayong hindi nagkita, ikaw pa rin yung special na tao na gumigising sa akin sa tuwing umaga at tumatapos ng gabi ko. I don't mind spending time sa work whole day kasi ikaw naman ang pahinga ko. Basta, enjoy your day. I love you so much and see you soon. Ay, naku, parang nalalapit na, no? Magkakasama na sila, ma'am. Kamusta po yung relationship, yung puso, usapang puso? Okay naman. Going strong po ba ang relasyon ninyo, ma'am? Oo naman. Ano po yung mga bagay na gustong-gusto mo about kay Sir Raiko? Ay, sorry. Yun nga, thoughtful siya. Tapos, yun, loving, thoughtful. Loving and thoughtful. Pagbigay. Ganon. Yun lang. Kung meron ka pong gustong sabihin sa kanya, look at the camera as you express your message to your special Thank you. Hindi ko na-expect to kasi sabi ko wala na lang kasi nga magtitipid kami, Charis. pero yun, thank you. Hindi ko na-expect. Sabi ko cake lang sana na may happy birthday. Pero meron siya. Akala ko nga car na, Charis. Thank you. Akala ko ang sasabihin ni Madam, cake lang sana na may money sa loob. Diba? Ma'am, to complete your special day, syempre hindi po pwedeng, hindi ka namin kakantahan ng happy birthday song. And then you make your wish for your birthday. So, babalik po kami. Ipe-prepare lang natin itong Raffables cake para sa iyo.
So guys, ito na ang birthday cake ng ating super duper beautiful birthday celebrator. Dahil ikaw ang pinakamagandang dilag ngayon, suot mo na ang ating JFS sash. Alright. So ma'am, ito po ang isa sa mga kaibigan ng ating birthday celebrator. Make a wish before you blow your candle. Yes! Palakpakan naman dyan! Happy birthday! And parang as years go by, hindi si ma'am talagang you're looking fine. Okay. At ito pa nga ang pasabog sa iyo, money bouquet worth 20,000 pesos! Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to money bouquet worth 20,000 pesos! birthday mo pa. Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Birthday na may pera pa! Birthday na sana lahat! Okay, so since nandito ang isa sa mga kaibigan or katrabaho ng ating birthday celebrator, tanungin natin siya ng ano ba ang magandang qualities ni Ma'am Janice na gustong-gusto mo? She's so kind and Ay, 500 pala yung message. Gandaan mo, ma'am. Baka 1,000 yan. na yun, mababait talaga si ma'am. And maalaga sa mga kasamahan namin. May gusto ka bang imensahe kay Ma'am Janice? Stay healthy po, ma'am, and dapat lagi po ikaw masaya. And malagi ka naman po talagang masaya araw-araw. Huwag ka pong ma-stress sa akin kasi matagal akong maligo. Sorry. Kung ayaw mong ma-stress si ma'am, bilisan mo na ang pagligo. Hanggang ilang sabon kaya to si ma'am. Okay, isa pang kaibigan. Bamalikan mo. Ang daldal mo dyan sa gilid. Hindi ka na dito. Ang ingay-ingay mo dyan sa gilid. O sige na. Message at ano ang mga ugaling gustong-gusto mo kay ma'am, about kay Ma'am Janice? Actually, hindi naman talaga kami matagal nagkasama ni Ma'am Janice. Tapos ngayon lang ako napunta dito kasi hindi naman ako dito naka-assign. Nagbisita lang ako at nataon na birthday niya pa. Pero syempre dahil sa matagal na rin kami magkasama sa work at hindi kami magkasama sa office, so kilala naman si Ma'am Janice na masayahin na babae. Syempre, kitang-kita naman maganda, laging masayahin at kind siya, no? So, Ma'am Janice, first time ko maka-attend sa birthday mo. Hi, Tuto! Thank you sa surprise. Meron pa ako dito. Joke lang. Stay healthy and hopefully sa next year, wala ka na dito? Or short lang. Sige, no. Basta sa, wish ko lang sa inyong dalawa, ni Raiko, maging SSSSS. Strong lang, no? Okay, ang relationship. God bless and happy birthday po ulit. Grabe yun SSSSS. Akala ko SSS, pag-ibig, GSIS, lahat na ng mga benefits na makukuha. So sabi ni ma'am, hopefully next year wala ka na dito. Dahil baka nasa Canada ka na. Uy! Sana all! Kayo po ba ay nagpa-plan na mag-travel or meron na po bang estimated month, date na uuwi si Sir Raiko? Hindi pa siya makakauwi. Ikaw yung pupunta doon. Sana makapunta, may pamasahe, charis. Uy. Kami po sa JFS Petals and Services, since tatlong special day na nakasama niyo po kami, we are very happy na until now ay stay strong talaga ang inyong relasyon. At sana po sa lahat ng birthday mo, mapa-Canada man yan, babayahe po kami, makaharana lang po sa inyo. Oh. And lahat man ng okasyon nyo ay sana po kasama po ulit ang JFS Petals and Services. Alam niyo po ba ma'am na ang mga nararanasan nyo sa relasyon nyo ni Sir Raiko, mga surprises, mga gifts, love na binibigay ni Sir Raiko, ay yan ang mga hinahangad ng karamihan sa mga babae, di ba, girls?
'Diba? Sana all. Super haba po ng hair ninyo. And I'm very, very sure na super swerte din ni Sir Raiko sa inyo dahil napakabait nyo and deserve mo ang lahat ng surprises sa mundo. Kaya naman po, sana ay masaya kayo ngayon. Masaya ba kayo, Ma'am Janice? Masaya. Lakasan nyo naman, Ma'am. Yung para masaya ako. Sige. Masaya ako. Yung napakahinihin talaga na pinagingay. And sana po ang lahat ng mga wishes mo ay matupad because deserve mo ang lahat ng success and happiness sa kahit anong aspeto ng iyong life. Mapa-life, work, and sana magkaroon na kayo ng happily ever after ni Sir Raiko. And thank you so much din kay Sir Raiko for always trusting the JFS Petals and Services. Nagustuhan niyo po ba, ma'am, starting from Harana and car trunk surprise, yung 20,000? Mga magkano po dyan sa akin, ma'am? Magkaalaman na po tayo ngayon pa lang. Magkano? And panoorin nyo po itong video natin. Lagi naman ina-upload yan sa aming mga social media accounts. Kayo po mga kaibigan, baka po pwedeng mapanood ninyo dahil it will always remain forever yung memories po na kasama ang JFS Petals and Services. Again, thank you so much and happy birthday, Ma'am Janice! Here sa JFS, we don't just create, we also captivate. It's time to bye-bye sa camera. Bye-bye, guys!